This is Bella, ang inyong kusinera, at syempre, welcome back sa Yudelmo's Kitchen. Kaya naman, kung bago ka lang dito, ay syempre, welcome na welcome ka. At don't forget to subscribe. Pakihit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload na recipe. Kaya naman, magluluto na naman tayo ng isang simpleng ulam pero masarap. Kaya naman, ito na ang ating main ingredients, ang baboy. At ang ating 7-up, ayan, hiwain lang natin ng medyo maninipis ng konti. Ang ginamit ko ditong parte ng baboy is yung pork shoulder kasi ano siya, malambot, madali lang siyang lutuin. So, ayan na at atin ang titimplahin dito sa ating isang bowl. Ayan. Ngayon naman, ay gagamit tayo ng isang lemon. Gadgarin muna natin, kunin natin yung kanyang balat or yung tinatawag nating lemon rind. So, ayan. Basta yung pinaka-yellow lang yung kukunin natin ha. Huwag yung puti kasi ano na yun, medyo mapait na. So, ayan, go lang tayo ng go sa paggagatgat. At ngayon naman, i-squeeze na natin. Kailangan din natin yung juice niya, yung juice ng isang buong lemon. Pero kung gusto nyo gumamit ng kalamansi, okay din ang kalamansi. Ayun, depende sa inyong panlasa. So, ayan. At ngayon naman, syempre, gagamit din tayo ng bawang. Ayan, medyo marami-rami yung gamitin natin na bawang. Ayan, ating gadgarin. Kung wala naman kayong panggadgad ng bawang, tagtarin lang natin ang pinong-pino. Okay na yun. Huwag nating pahirapan yung ating sarili at huwag na tayong gumastos para lang sa panggadgad ng bawang. Ganon. Ngayon naman, ay ilagay na natin yung ating 7-up. Pwede rin kayong gumamit ng Sprite. Kung saan kayo masaya, doon tayo. Ganun. So, ayan. Ngayon naman, isusunod natin syempre ang ating soy sauce. So, ayan. Okidoki. Mukhang ang bango-bango na niya. Para siyang timpla ng barbecue. At syempre, meron ding brown sugar. Siyempre, hindi kompleto ang lasa kung walang paminta. Ganon, paminta ang nagdadala. Iba din, kaya haluin na natin yan at na mag-mix ang mga ingredients. Actually, pwede nyo rin itong gawin timplang pang barbecue. Yes, kaya lang kasi may mga i-add pa tayong ibang ingredients. Pero itong part na to, pwede na yan sa pang barbecue. Promise, masarap na yan. Pag hindi masarap, isumbat nyo sa akin. Ganon. Comment lang kayo dyan sa baba, kaya lagyan natin ng sili at ng mas lalong lumasa. At ngayon naman, eto sa ating kawali ay ilagay na. Lagyan din natin ng laurel. Pan at pakuluin hanggang sa maluto or hanggang sa lumambot yung ating pork. Ngayon naman, kapag malambot na, tanggalan lang natin ng takip at halu-haluin lang natin occasionally or depende sa inyo kung sinisipag kayo maghalo, halo-halo lang tayo dyan, ganon, hanggang sa maubos yung sabaw. Kasi mas masarap nito yung konting-konti lang talaga yung sabaw na natitira. So, ayun, halo lang tayo kung sinisipag at pwede nyo rin pisain yung sili kung gusto nyo para medyo maanghang ng konti. Bango na, nakakagutom na at syempre, kailangan habang niluluto natin to, may nakaredy na rin tayong sinaing. So, ayun, kasi hindi kompleto ang pagkain ng ganitong ulam kung wala tayong kanin. Kaya naman, mag-ready na tayo ng sinaing dyan. Pero optional lang naman yun kung gusto nyo lang may rice, ganon. Ngayon naman, pag medyo dry na siya na ganyan, lagyan natin ng sesame oil. Ayan. At syempre, para kumpletong-kumpleto, dapat may gulay din. Lagyan natin ng beans. Pwede rin kayong gumamit ng snow peas or snap peas, ganon. At syempre, takpan natin hanggang sa maluto ang beans at taran! Ayan na, syempre ating titikman. Ang bango niya at syempre mas lalo pang pinatingkad ang amoy ng sarap
nung nilagyan natin ng sesame oil. So, ayan, ganyan lang kasimple. May gulay na, may karne pa. Kaya naman, i-ready na ang ating rice. Pag ganito yung ulam, ang sarap ding magkamay. At habang kumakain ka, nakataas yung paa. Ganon, napakasaya. Kaya naman, sintensyahan na yan. At mag-ready na rin kayo ng masarap na inumin. Katulad ng pop or juice na malamig na malamig. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. At kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to subscribe, like and share na rin po at pakihit na rin ang bell para lagi kang updated sa mga bagong upload ng Yudelmo's Kitchen. Maraming salamat po at mag-ingat tayong lahat. Bye-bye!